mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. May nainggit sa akin habang nilalambing ko ang baby ko. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Naniniwala na akong dapat pumikit na lang ang mga taong inggit para hindi nakakabuwisit. Itago niyo ko sa pangalang Jenessa. At ito, ang aking SPG, as in Super Backner Secret File. Nagsimula ang lahat habang kasama ko ang baby love ko sa mall. Itago natin siya sa pangalang Boyet. Nag-lunch kami sa isang restaurant. Kaming dalawa lang. May partitions ang mga table kaya may privacy kami ni Boyet. Umorder kami sa waiter. At naghintay ng order namin na isa-serve within 15 to 20 minutes. Carry lang. Dahil sandaling panahon lang naman yun. So ayun, okay na. Habang naghihintay kami ng order, nag-usap kaming dalawa. Tanong ko sa kanya, "Musta ang baby ko?" Sagot sa akin ni Boyet, "Okay naman po, Mami. Busy lang sa work. Kailangan pong mag-ipon para sa future." Sabi ko naman sa kanya, "Alam mo, baby, miss na miss kita. Walang araw na hindi kita iniisip. Lagi akong nag-i-imagine na kasama pa rin kita. I always miss you." Sagot naman niya sa akin, "Miss din po kita, Mommy." Tapos nag-offer akong i-massage si Boyet. Sabi ko, "While waiting, gusto mo i-massage kita? Miss na kitang haplusin eh." Pumayag naman si Boyet. Kaya minasahe ko ang dalawang kamay niya. Namiss ko ang lambot ng mga kamay niya. Pagkatapos, tinanong ko siya, "Baby, mamaya pag-uwi, tabihan mo ko ha?" Tumango naman siya sa akin. At maya-maya dumating na ang order namin. Sunod kong sinabi sa kanya, "Baby, gusto mo? Subuan kita." Ngumanga si Boyet at nagpasubo sa akin ng food. DJ Rocky at DJ Jello, all along, may babaeng nakikinig sa likuran ko na nasa kabilang partition. Nagparinig ba naman habang nakatitig sa akin? Ang sabi, "Diyos ko, tanda-tanda na lumalandi pa." Namula ang mga tenga ko sa insulto at galit. Hindi ko nagustuhan ang komento ng babaeng yun, na halos kaedad ko lang. Nasa 50s na rin siguro. Kaya nagparinig din ako sa kanya. Sumagot ako na medyo mataas ang boses ko. "Hindi ko to jowa.
Anak ko to, pakialamera, malisyosa. Sabay request sa waiter na ilipat kami ng pwesto ni Boyet para layuan namin yung babae. Masyado kasing judgmental. Dapat nga, may privacy kaming mag-ina. Tapos, nakikinig sa usapan namin. At titingin pa sa akin. Dudungaw pa sa akin. Sa kabila ng partition sa table namin. Unang beses kasi namin nun magkita ni Boyet. Pagkatapos niyang mag-migrate sa Australia. Ang pangit tuloy ng unang reunion namin. Nabawi na lang namin ni Boyet ang mood namin nung humabol na sa restaurant ang asawa niya at ang apo ko. Kinuwento namin sa kanila ang nangyari. At natawa na lang sila. Hindi kasi alam ng karamihan na ganun kaming mag-ina kung maglambingan. Baby ko ang uniko iho ko. Kahit gaano pa siya katanda. Nag-iisa kong anak si Boyet. At naiintindihan din ng manugang ko ang bonding naming mag-ina. Papayag ba kung ipakasal si Boyet sa babaeng hindi ko kasundo? Diba hindi? Nakakainis lang ng slight DJ Rocky at DJ Jello. Para kasi sa akin, inggit yung atribidang babae na nakikinig sa usapan ng iba. Kung bitter ka sa love life mo, te, wag mo akong idamay. Nagkamali ka patuloy ng akala. Akala mo, mamasang ako? O akala mo, sugar mommy ako? Hoy, anak ko yun. Hindi ko jowa. Huwag kasing sobra sa pagiging judgmental. Palibhasa, nakikialam ka sa buhay ng may buhay. Ka-stress. Buti na lang, maayos ang buhay ng pamilya ng anak ko sa Australia. Ewan ko na lang, dun sa buhay nung atribidang yon. Anyway, yun lamang po DJ Rocky at DJ Jello. Salamat sa pagbabasa nitong kwento ko. Paalala sa mga listeners natin dyan, huwag judgmental. Kung meron kayong makitang babae na nasa 50 plus ang edad at lalaki na nasa 20 plus lang naman ang edad at hindi bababa ng 30, huwag niyong iisiping sugar baby siya at huwag niyo ring iisiping sugar mommy yung babae. Dahil madalas mag-ina pala sila. Yun lamang po, muli ako si Janessa at ito ang aking SPG as in Super Pack and Earn Secret File.